200. Trailer trash! Teka, anong ulam ang gusto? Ano gusto mong ulam? Ha? Ano gusto mong ulam? Hindi pa ako kakain. Nag-merienda ako. Nagmerienda ka na. Tumingin kay daddy. Pinakad kay mama yung gabi? Ha? Pinakad kay mama yung gabi? Ano Sa- daw? Anong balita? Hindi ko alam. Hindi ako nakikibalita din eh. Bakit ang daka? Yung kung tuloy, Martis eh. Saan? Layas ulit. Layas ulit. Time shoes. Anong pigsa ng short and green ako? Ay, short na lang na ano. Yan. Eh, di lalabas ako. Yun ang pinatulong niya. Na ano? Nakakuha ng pera ko. Ayun, si Ate Jaja! Ate Jaja! Yan! Lagay sa freezer yung karneng iyo. Aling karne? Kain ulit! Alin? Yung binili.